And yung unang beses ko pati siyang tinaray, as in very disappointed ako dito kay Nivea with foam extra white. Kasi nga, welcome back to my channel. So today, gagawa na naman tayo ng bagong video. And this time, share ko sa inyo yung experience ko sa paggamit nitong Nivea Whipped Foam Extra White 0% Alcohol Caring Cleanser. So nabili ko to sa Lazada last 11/11 sale. And yung original price na is 99 pesos. And nabili ko lang siya sa halagang 45 pesos. And this also product is made in Thailand. So, yung net content niya is 50 ml. Alam ko, meron pa ata itong mas bigger size. Pero, ayan. So, ito lang yung binili ko, yung 50 ml niya. Kasi gusto ko nga lang siyang matry. Kasi curious ako kung bakit tinatawag siyang whipped foam. So, never pa ako nakapag-try ng whipped foam. So, this is my first time to try a whipped foam extra white. Kasi ako, kalimitan ko kasing ginagamit is yung mga facial wash lang, yung ganon. So, medyo naiintriga talaga ako kung bakit tinatawag siyang whipped foam. Kasi alam ko kasi, expectation ko nung hindi ko pa ito natatry. Pag sinabi kasi yung whipped foam, yung kumakapal talaga siya kapag ginanon mo siya, as in yung nilagay mo siya dito, tapos kumakapal siya, tapos saka mo siya ilalagay sa yung face. So, yun yung mga nakikita ko sa mga commercial, gano'n. So, medyo na-intriga ako. Sabi ko, sale naman, so try na rin natin ito sa Nivea Whipped Foam Extra White Caring Cleanser. So, ano ba yung mga kiniklaim ni Nivea? Deep cleanses for bright, piggy, soft, and smooth skin. 0% alcohol pati siya. And also, nakalagay din dito na this rich moisturizing whipped foam deeply cleanses, nourishes, and brightens skin, making it soft and smooth like a baby. So, parang ganon. So, ano pa ba yung mga kasama niya? Pearl extract serum for natural brighter skin. 3 times richer moisturizer for nourished, baby, soft, and smooth skin. So, 0% alcohol pa rin. And yung kanyang direction dito is apply product on wet hand, massage the product on hand, and add water. Repeat step number 2 and create bigger amount of lather or it can be applied with a facial net. So, hindi pa ako nakapag-try gumamit ng facial net sa aking face. Kasi nga feeling ko pag net tapos i-rub ko. Kasi nga, yung skin ko sa face is very sensitive. Kaya ayoko naman masyadong magasgasan. So, ayan nga. So, ito yung actual demo ko nung tinaray ko itong si Nivea Extra White Whipped Foam. So, panoorin na lang guys. Na kung paano ko ginamit itong Nivea Whipped Foam Extra White. So, ayan, yung nilagay ko siya sa aking palm, hindi naman siya gano'n ka-foamy sa ine-expect ko sa nakita ko mga commercial niya, yung gano'n, at pag nilagay mo sa face. So, para lang siyang, I can say na ordinary, yung katulad, hindi ba ordinary ba? Katulad rin ng ibang facial wash na try ko. Eh, nakalagay lang kasi doon facial wash. Ito kasi whipped foam. So, hindi siya gano'n ka... Ang tawag, hindi ko masabi exact word, pero hindi siya gano'n ka-foamy na ine-expect ko. And yung unang beses ko pati siyang tinaray, as in very disappointed ako dito kay Nivea Whipped Foam Extra White. Kasi nga,
ang tagal-tagal niyang lumabas. So, ito siya guys. Siguro, as in, ang tagal-tagal ko siyang pinipisil-pisil na ganyan. Ayaw lumabas ng product. Ayaw lumabas ng yung liquid ba dito yung tawag dyan. Ayaw niyang lumabas. So, sadya, kailangan mo talagang gigil na gigil ka para lang talaga siya lumabas. Siguro mga 1 week siyang ganun. Parang ang tigas na ng product. So, hindi ko lang alam kung sabi ko, hindi pa naman siguro to expired. Nakalagay ba expiration date niya? Ayan, nakalagay pala dito. November 2018 siya ginawa. So, siguro mga lifespan ito is usually mga 2 years ang mga lifespan ng product. So, next year pa naman yung expired. So, hindi pa naman expired yung product. And ang tagal-tagal niya talaga lumabas. Siguro mga 1 week siyang ganon. So, after mga 1 week, siguro natanggal na yung pinakang matigas na part niya and okay na siya, smooth na siya pag lumalabas yung product. Siguro nga, nung na-deliver ito sa akin, I don't know kung medyo bukas na ba or medyo tumigas na ba siya sa loob. Kaya ang tagal-tagal talaga niyang lumabas. So, yun lang naman yung naging problema ko dito kay Nivea Extra White Whip Foam. Yung una kong gamit, yung first week na pag-try ko nito is sobrang tigas niya as in. So, ayan. When it comes to effectivity ng sa aking skin, syempre, kahit naman ganun katigas, hindi ganun ka-foamy, yung ina-expect ko, syempre, pinakamahalaga pa rin sa lahat is yung effect nito sa aking skin. First, ano po mga kalimitan tanong sa mga hindi siya katulad ko sa akin na may mga sensitive skin. Ang masasabi ko dito kay Nivea Extra White Whip Foam is hindi ko siya ganon maibabad sa aking face ng ganon katagal. Siguro mga 1 minute lang. Unlike nung iba na sobrang mild lang talaga na facial wash, ganyan. Hindi ko siya maibabad. Ewan ko, parang feeling ko, nung ginagamit ko itong Nivea Extra White Whip Foam, medyo humahapli ng slight yung ganito ko. So, ibig sabihin, nagre-react yung aking skin. Hindi siya ganon ka-mild. For me ha, sabi ko nga, this product may work for me but may not work for you, or may work for you but may not work for me. So, iba-iba naman tayo ng types of skin. So, yung na-experience ko dito is medyo humapli yung ganito ko. So, sabi ko, baka hindi to ganun kabagay sa akin. So, kailangan ko lang mga 1 minute lang siya after ganun, banlaw ka agad. Ganun ko lang siya kabilis ginagamit sa aking face. And, also naman, isa pa dito naman, kahit ganun siya kahapli sa aking face, so, napansin ko lang dito nga, after mong mabanlawan yung face mo, as in makikita mo talaga na umaliwalas yung mukha mo, natanggal yung pagka-oiliness ng skin, nag-brighten yung skin mo, parang ganon. Yun naman yung effect, yun naman ang importante sa lahat, yung effect nito sa aking skin. So, nagbo-brighten up siya agad. Mabilis siyang maka-brighten ng skin. Yun nga yung kiniklaim niya dito, and brighten skin. Nourishes and brightens skin, and pearl extract serum for natural brighter skin. So, maraming gano'n na kiniklaim si Nivea, which is true naman. Kahit naman gano'n siya katigas, bumawi naman siya sa effect. As in, maganda yung effect nito sa aking skin. Yan lang, nagkaroon na ako ng hard experience on the first week na ang tagal-tagal niya, na kulang na lang bibisit na ako kasi ayaw niya lumabas, ang tigas-tigas niya. Kulang na lang, gupitin ko na siya para lang makuha ko yung product, diba? So, yun lang. Mabilis siyang tumigas, and siguro I've been using this product for 3 weeks na kasi nga ang tina ng laman niya. Siguro mga hanggang dito na lang yung laman niya kasi 40 ml lang naman to. So malaki na lagyan niya. And siguro mga dito na yung laman niya. And siguro nga pag naiiwanan ko siyang medyo, siguro nakaganyan lang. Nakikita nyo guys. Mabilis siyang tumigas. Kasi nga tumigas na naman siya. Ginamit ko siya kanina umaga and ang tigas na naman niya. So mabilis siyang tumigas. So make sure na kapag gagamitin mo itong Nivea Extra White Whip Foam, as in saradong-sarado talaga siya. Siguro, naiwan ko siyang nakaganyan. Gamit ko, hindi ko siya nasara. And tumigas na naman siya, guys. So, ang tagal-tagal ko na naman siyang pinipisal para lumabas. And ang pinangan naman niya, ang tagal-tagal pa niyang lumabas. So, yun lang naman yung mga naging problem ko dito kay Nivea Extra White Whip Foam. Okay naman siya, hindi siya ganun, hindi naman ako na-irritate lang ng konti, hindi lang. Ano lang, medyo hindi lang siya ganun ka-mild sa aking skin kasi nga medyo sensitive ako. Mga 1 minute lang. 1 minute lang siya nakababad sa aking skin. And for me, maganda ba si Nivea? Actually, I love Nivea products kasi nga yung lotion na kulay blue na moisturizer. As in, ginagamit ko talaga yon. In fact, first time ko mag-try itong Whip Foam Extra White. And I can say kung tatanungin pa ako
kung bibili ba ulit ako nito. Siguro, try ulit ako ng iba na facial wash. Kasi meron naman ako nagamit na ibang facial wash na maganda rin, pero hindi naman siya tumitigas. Hindi katulad nito, na mabilis siyang tumigas. And yun naman naging problem ko. Okay rin naman yung effect niya, kaya lang gusto ko pang mag-try ng iba pang whip foam. Kasi nga first time ko mag-try ng whip foam. Gusto ko talagang makita yung talaga ng whip foam na kumakapal talaga siya ng ganito kapal. Nakikita ko sa mga commercial na mga gano'n na mga whip foam. So, yun lang ang masasabi ko dito guys. Hindi siya ganun ka foamy as an yung ina-expect ko. Ayan. So, gusto ko talaga mag-try ng iba pa. So, yun lang ang masasabi ko dito guys sa product na to kay Nivea Extra White Whip Foam. Just katulad lang siya ng mga ordinary facial wash. I don't know kung bakit may whip foam. Hindi naman siya nagpo-foamy ng ganun ka foamy. And yun ang masasabi ko dito guys. Kanina pa ako nagpapaalam. Thank you for watching my video and see you again on my next video. Bye!